seryoso si Baby Boy ko ah. Kaya ngayon mga kasinag oh, gumagawa na ako ng tent. Kami kasi dadayo dito mga kasinag, halos lahat ng school, elementary school ng Seruma. Ayan mga kasinag, yung tent ng Bubuan Elementary School. Hindi pa natapos, gawa ng kulang yung trapal. Isang trapal pa rin nilagay namin mga kasinag. Yan na munang inuna nila, dinesign na nila. Mga kasinag, andito pala tayo sa Pundado Elementary School. Nakiusap sa atin ang mga teacher ng Barangay Bubuan na magkurti kami ng kawayan. May dayo kasi ang Boy Scout dito. Kaya nakisuyo sila sa akin na magkurti ng kawayan na gagawin nilang tent. Ayan ang mga kasinag oh. Nagputol na tayo ng kawayan. Hindi ko na kakain update pagpunta namin dito. Kasi nagmadali lang kami. Tanghali na rin kaya. Lubod pa ba ito? Yung yung kataas sabi yung sa iyo. Nakarang eh. Hindi ito pang balagbag. Ilang araw man lang sila dito. Diba? Dahil pa magandang maalang ng duwang aldaw. Dahil pa magandang maalang tulo. Dahil? Gano'n ba talaga lumbudon pa? Parang karang siya eh, naputol ko tuloy. Baka pwede pa yung gulayon. Pwede na yan. Kumbalagbag. Pasabak tayo magkasinag para na rin tayong Boy Scout. Mga kasinag, pagkatapos ko magkorte, ipinatayo na. Ipinagawa ng tent. Kaya ngayon mga kasinag oh, gumagawa na ako ng tent. Uulan pa yata. Pantay na yata. Pero pantay na. Mataas pang konti. Panghina. Pagod. Oras sa alauna. Lampas na. Lampas ang alauna. Marami kasi dadayo dito mga kasinag. Halos lahat ng school, elementary school ng Seruma. Dito dadayo. Kaya ngayon, pataas ko magkorte. Yan, gumawa na tayo. Pinagawa na nila ma'am eh. Kaya itinayo ko ng mga kasinag. Tapos nagaba.
Yun na baga. Nga ako, umuulan na mga kasinag. Ngayon na, kumukulog-kulog na. Tatagitin ng mga kasinag. Hindi pa natin natapos, uulanin na tayo. Walastik niya mga kasinag, inaabot tayo ng ulan. Ayan o. Umuulan na, kumukulog pa. Ang bihira na yan. Paano natin matapos ginagawa natin? Mahirapan tayo ito, lalo na sulo-sulo tayo mga kasinag. Kasi may laban-laban pati, pagandahan ang kubo na gagawin. Andito na pala, may katulong na ako. May dumating na. May katulong na tayo mga kasinag. Sige Nagtagalog lang po, sige lang. Ayan. Ayun po, ma'am. May katulong na tayo mga kasinag, may dumating. Tukawan. Ano te, nabigyan mo din sila magpag-iwan. Ayun po. Ano po, tapos napag-ibig kami dala para tukawan na lang. Yun. Sadakol na. Ayan mga kasinag, marami na akong katulong. May katulong na tayo. Parang yung laban niya, tukawan ba ko yun? Kawawan. Parang ito yung parang ito. Dahil ang pinto. Dito lang po, dito ang harap niyan. Digyan Doon na po yung harap niyan. Abo ko po dito. Kasi may isuwan po dito. May naka-reserve yata dito. Ay wala. Layo mo. Wala. Akala ko po si Ma'am Apple. Kuya, Akala ko po si Ma'am Apple. Maanig din. Duman na po si ako. Si Ma'am Sa Apple. inyo man ata si Ay, duman na po daan. Oo, meron lang sila. Pwede naman siguro po yan. Mas maganda ka dito ang pinto. Okay lang na pa ganyan. Alam ko dapat, ginanong ko sana. Pwede na yan. Alang kauman. Tapos may bintana na lang. Ano? Oo, wala po yan. Tapos upuan. Doon sa harapan. Ito yung bagang harap. Ang ina ko Dito ang, dito ang pintuan, tapos ang tukawan mo man Oo. doon. Dapat doon na yung, ano, yung pintuan, tapos yung upuan nandun Oo, doon sa dun. harap. Kasi Katawid kung lang ka pinto. alanganin mong kung nandito yung pintuan, doon yung tukawan sa araw. Doon ang, doon ang pinto, nandun ang Kaya mo tukawan. gusto ang pinto sa iyo. Oo, sabi ko. Eh, di wala po. Pwede man digdi yung digdi mo na ang tukawan, ta digdi para pantay. Sa duman, medyo ko yan nag-ayot at ako magpiritin ko. Iyo. Ito nagparabirik si pinto. Dahil nagkairon din. Ang isip ko talaga, digdi ang pinto. Dahil pala, dito ko na hinarapan, ginanong ko na, dito. Pwede man yan. Tapos nagaba. Pagpatunging sarang plato, nagaba. Hindi ba magayan? Ibay na iyan. Ang po yan sa naman guys. Lakaw sabi? Plato. Bumi na pa sabi dito. Ito tukawan sa namin pa? Katukawan. Kami nga ni Pagdarayo mi kato. Sa kuyan, nagtukaw kami sa... Kay Ban, kalisip ko ano. Iyo po. Saan kami ano tayo? Tulpa. Maasinag, ayan na yung nagawa namin oh. Ayan oh. Hindi pa namin natapos. Nakagawa na rin upuan tapos yung barabaranggerahan doon.
Hindi pa namin natapos mga kasinag, hapon na. Uwi muna kami. Gawa lang mag-aasikaso pa kami ng mga alaga naming mga hayop. Balik na lang kami mga kasinag sa isang araw. Hindi pa naman bukas, sa isang araw pa. Babalik kami. Ayan mga kasamahan ko. Ayan mga kasinag, andito na naman ulit tayo. Nung nakaraan, ginawa namin to. Ngayon, sasakluban na natin ang trapal. Yung mga kasamahan namin wala pa. Nandito pa lang yung anak kong lalaki mga kasinag, yan pa lang. Diretso yung hinatid namin, pero yung mga teacher, tapos yung ibang mga boy scout wala pa. Kami pa lang. Kulang. Hindi na ayo, eksakto lang dapat saro pa ano. Isa pa sanang ganito. Diretso na baga pating dingding. Dito, pati dito ba sa kabila? Igo naman yan ang minkan. Ngayon na baga, eksakto dingding igdi sa balyo. Isa pa kutang ganito. Oh, sabihan ko si ma'am, nagsabi man na mag-chat da pag kulang. Ha? Mag-chat da pag kulang. Iyo, sabihan mo isang Siguro 10 daw meters na- pa. Bigyan mo pa ako, hindi ka Kasi lang kulang. Nagkulaman talaga ang puspil ka na, Manila. Seryoso si Baby Boy ko Ilang barangay ito? Yan na pinito. Ay, bang sermay. Pero ang ano, pinitan. Mga boy scout yan, mga kasinag. Takbo na baga. May mga energy pa. Wala ko wala ako sa church kasi sa room, hindi ko patunong. May paham. Ang dami rin pala. Kaunahan pala sila. Wala na. Lalaki ng mga elementar na ito. Ano? May sadit-sadit. Ayan na. Pinakablo. Nag-iisa. Nakapag-parade na sila dyan mga kasinag. Seryoso yung anak kong lalaki. Ando sa unahan, hindi kami pinansin. Pero dagdag sa nahilingan. Parang hindi kami nakita. Nahiya siguro. Seryoso. Gumagawa kasi ako ng tent mga kasinag. Doon oh. Hindi ko pa natapos. Niyaya lang ako ni Mrs. mag ano. Tingnan daw namin yung mga bata. Ayan oh. Yun, yung ginagawa ko. Hindi ko pa natatapos.
Ayan o. Ayan mga kasinag, yung tent ng Bubuan Elementary School, hindi pa tapos. Ginagawa ko pa. Naglalagay pa ako ng bintana dito. Ito nga yung ginagawa ko kanina bago ako tawagin ni Mrs. Ngayon gawain ko na muna habang wala pa yung mga gamit na inaantay namin. Trabahuhin ko muna itong mga kasinag. Update ko lang kay Meme ha. Kukuha tayo ng panggatong. Dadala tayo ng mga dalahin dito. Ayan o. Wala pa kayo tapos yun. Ito dalahin. Panggatong. Dalhin natin. Mga sinag, panggatong. Kanya-kanyang haputan. Ayan ang mga kasinag yung ginagawa namin, no. Ayan. Hindi pa natapos, gawa ng kulang yung trapal. Isang trapal pa lang nilagyan namin mga kasinag. Ayan na muna ang inuna nila, dinesign na nila. Shout out sa kanila, sa mga teachers, yan, sa mga magulang. Ayan, shout out. Mga kasinag, pauwi na kami. Inaiwan na namin yung mga estudyante doon, tapos yung mga teacher, si Janjan, yung anak namin lalaki, iniwan ko na rin doon. Kasama ko si Mrs. Ayan. Uwi na kami hapon na, gawa ng mga alaga namin mga hayop, hindi pa namin nakasikaso. Masundo pa kami kay Colin, sa Bito. Pagkagaling namin dito, sunduin na rin namin si Colin, punta sa Bito. Mga kasi nagkagaling na namin sa school. Nadaanan ko dito yung tropa kong gwapo. Ayun, Rod. Kumusta? Shoutout ba kay Japit? Classmate ko itong mga kasinag sa Naga. Kabrad ko pa. Shoutout sa Matriskil yun. Kabrad ko ito. Galing kami dyan? Sa eskwelahan.